pag-uusapan natin ang iba't ibang isyung hinaharap ng ating lipunan sa cyberspace. Welcome to CyberChat and be a cyber guardian. Hindi po natin makakasama ang aking partner na si Asek Alan Cabanlo ngayong araw na ito. Partner, get well soon! Pero kahit hindi natin siya makakapiling sa ating talakayan ngayong araw, very interesting naman po ang ating topic for today because this is all about the rescue and restoration of online sexual abuse and exploitation of children survivors. For today's topic, keep going, you're a warrior. Samahan niyo po kami dito sa TV Maria with simultaneous streaming on the TV Maria YouTube channel and website. At pwede din po kayong sumali sa ating talakayan, magbigay ng inyong opinion, feedback, comments, suggestions on CyberChat Facebook account flashed on the screen. Balikan lang natin ang ilang highlights of what we have discussed so far para sa ating mga televiewers na tuning in for the first time. First is to be vigilant. Naging usapan na dapat maging mapagmasid tayo at kung tayo ay may nakikitang suspected offender sa ating mga communities, dapat i-report yan. Kaya nag-iwan sila ng mga hotline numbers kung saan ito ay pwede i-report. They also emphasize the need for a massive awareness campaign sa mga paaralan para sa mga kabataan. Kailangan ma-educate din ang general public tungkol sa communication and digital technology. While it definitely was instrumental in society's progress, it also gave us many ill effects. Cyberbullying is also another critical topic na atin ding pag-uusapan in our succeeding episodes. Meron pong usong-uso pa sa mga teenagers and yuppies ngayon yung mga online games at social media na nagiging isang uri ng addiction na atin ding pag-uusapan in our succeeding episodes. Our guests for our last episode also emphasized the need to educate and empower communities on children's rights. Of course, our friends from ECPAT Philippines shared their work with the communities last episode. Yung mga youth volunteers nila, they go around communities to educate yung mga kapwa nilang bata on the basic children's rights. Nakaka-inspire itong ginagawa ng ECPAT at ng kanilang mga youth volunteers. And I also remember our guest saying that the issue of online sexual abuse and exploitation of children is a result of both the extreme poverty situation of the country and values degradation. Kaya ang pagtugon sa OSAIC ay twofold: address poverty and renewal of values of society. Government alone cannot solve this. It would require the participation and commitment of the basic unit of our society, the family. Together with the school or the educational system, civil society, and of course, the church. Today, we have with us a very good leader. He is my boss and my mentor. He is the International Justice Mission Philippines or IJM Philippines Manila Field Office Director. This man was IJM Philippines Director for Legal Interventions from 2007 to 2011. Attorney Reynaldo Bico Jr. or Attorney Ray as we fondly call him. Good day, Attorney Ray. Good day, Attorney Kat. Isa pong magandang araw sa lahat ng ating mga tagapanood and it's a pleasure for me to be a part of the show. Thank you, Attorney Ray. Our next guest naman served the poor, vulnerable, and marginalized sector for almost 4 decades. He retired from DSWD in 2015 as Assistant Secretary or ASEC. And now, he is the International Justice Mission's Aftercare Development Director, Mr. Teodulo Romo Jr. or Kuya Ted. Welcome po sa CyberChat, Kuya Ted. Thank you, Kat, for bringing me here. Sa mga kababayan natin, magandang araw. Sa kababayan natin na nasa Visayas, Mindanao, mayong adlaw sa inyong tanan. Thank you, Kuya Ted. And for our next guest, she is a social worker turned police officer who co-authored the Standard Operating Procedures Manual being widely used by the Philippine National Police when handling trafficking in persons cases. She is the resource person responsible for cascading the contents of the manual among her peers, particularly on the section on management of trafficked persons. Let us welcome to the CyberChat Police Chief Master Sergeant Marcia T. Agustin, investigator
of the Anti-Trafficking Division Women and Children Protection Center of the Philippine National Police, and the 2019 Metrobank Foundation Outstanding Filipino. Thank you, Ma'am Kat. Isang mapagpalang araw sa ating lahat at sa mga nanonood ngayon sa CyberChat Talk Show. Thank you, Ma'am Marcia. We're so glad to have you here with us today. And finally, ngayong araw ay makakasama natin ang Department of Social Welfare and Development or DSWD na napaunlakan tayo dito sa CyberChat at hopefully sa Cyber Guardians PH. Sana rin in the future. Mga kababayan, DSWD's Assistant Secretary, it's none other than Ma'am Glenda Ralova. Good day, ASEC Glenda Ralova. Salamat, Attorney Kat. Magandang araw po sa ating mga televiewers at in behalf of the DSWD, nagpapasalamat po kami sa pag-iimbita po sa amin dito sa CyberChat. Alam niyo po mga televiewers, si Assistant Secretary Ralova is a registered nurse and a board top-notcher. First placer pa in the social work licensure exam. We can really expect an exciting discussion with our guests dahil lahat naman sila ay mga ground workers, mga frontliners, meaning all of them have first-hand knowledge of the rescue and aftercare of our OSEC survivors and prosecution of their perpetrators. We will continue our conversation with our special guests when we come back. Nakatira po ako sa shelter ng 5 taon na. Para sa akin, yung shelter po na ito ay para siyang naging kanlungan ko talaga. Literal kong kanlungan sa mga panahon na hindi ko alam kung may pag-asa pa ba ako sa buhay. Hindi ko po alam kung paano ako magsisimula ulit. Hindi ko alam kung itutuloy ko pa ba yung buhay ko. Doon ko po siya natagpuan sa shelter na yon. Yes, so Safe Refuge International po siya. Pangarap ko na din po na tumulong sa mga may similar story like I have. So sa mga nangyari po sa buhay ko, the biggest lesson I've learned so far is that huwag mawala ng pag-asa. But you begin to look differently yung hindi taong titingnan mo yung si Lord. Makakahanap ka ng totoong pagmamahal sa mga totoong tao. Like, kagaya ng mga tao na natagpuan ko sa shelter kung nasan po ako ngayon. One of the commodities available in the internet is the exploitation of children. Cybersex trafficking is a modern-day form of slavery. They are able to demand the type of sexual abuse that they would want to see on camera. With $100, I can get kids that are under 5 years old to be abused by an older person. We just saw on that video, courtesy of International Justice Missioner IJM, a rescue operation involving 2 children. They were rescued from cybersex trafficking.
Attorney Ray, how is IJM involved in the rescue operations of children from cyber sex trafficking? Pero una sa lahat po, paki-explain nga po kung ano po ang IJM as an organization. So ang International Justice Mission ay isang global anti-slavery organization. So we have operations all around the world working in developing country. We have offices in 20 communities in South Asia, in Southeast Asia, Africa, and Latin America, focusing on different issues such as child sexual abuse, trafficking, and slavery. Here in the Philippines, we are focusing on the issue of online sexual exploitation of children. We have 2 offices dito sa Pilipinas, one in Metro Manila and one in Cebu, and we have been partnering with the government since 2011 to support their efforts in addressing child sexual abuse and child sex trafficking. So, ginagawa namin itong pakikipagtulungan sa gobyerno by sending our multidisciplinary team of lawyers, social workers, law enforcement professionals, and other community development workers to rescue victims, identify where they are, and support the rescue efforts of our government. And we also support the government in prosecuting criminals. Thank you, Attorney Ray. Police Chief Master Sergeant Marcia, you have been involved in many rescue operations for cyber sex trafficking. Pwede niyo po bang ikwento sa amin, ano po yung mga most difficult and biggest operations you have been involved in? Simula po na pumasok ako sa hanay ng pulisya, trabaho ko na po yung nagre-rescue ng mga women and children victims of abuse. But then, kung pag-uusapan natin itong cyber trafficking, iba na po yung trend. So, malaking bagay po na nagkaroon po tayo ng Philippine Internet Crimes Against Children Center, which is based sa Kamkrame. Yes. Dahil ito po ay nagkaroon po ng joint agency agreement composed of different agencies like Women and Children Protection Center, the National Bureau of Investigation, the National Crime Agency, and the Australian Federal Police. So itong intent nitong agreement na ito ay to arrest, prosecute itong mga local and foreign perpetrators, and the same time, ma-identify din itong mga victims natin. So malaking tulong po na nagkaroon itong center na to, na kung saan ma-surprise natin itong mga perpetrators na kung saan itong mga kababayan natin ang kanilang binibiktima. Ito po bang center na ito ang repository of international referrals? Bale, ibabato ng foreign law enforcers yung lead nila sa ating local law enforcers? Yes, ma'am. Through the Office of the Cybercrime under the Department of Justice, then ibabato sa Women and Children Protection Center. Wow, ang ganda ng coordination, di po ba? Yes, ma'am. Kaya nga po makikita talaga natin ang global nature ng crime ng OSEC na ito. Transnational siya in character. Cross-border ang pag-commit ng krimen na ito. Therefore, it requires international action and international cooperation. A few years back, meron niyang celebrated case. Merong isang Australian national na nahuli ang ating kapulisan dahil nambibiktima siya ng mga bata. May sanggol pa nga siya na nabiktima. Panoorin po natin to. Natunton ang dating nirerentahang bahay ng Australianong si Peter Gerald Scully na suspect sa pagpatay sa isang 12 anyos na bata at umano'y ng abuso rin sa iba pang Pinay na minor de edad. Sa bahay sa Apovale Subdivision, Patag, Cagayan de Oro City, unang na-rescue ang 3 bata na kinadena umano ni Scully at kanyang Pilipinang live-in partner. Ayon sa NBI, 7 bata na biktima ni Scully. Kasama dito ang umano'y pinatay niya at nilibing sa Surigao City. February 20, nadakip si Scully ng NBI. Nasubaybayan niyo ba to, Attorney Ray? Attorney Kat, ito talaga ay isang sikat na kaso ng cyber sex trafficking or online sexual exploitation of children. At makikita natin yung mga karimarimarim na ginawa nitong si Peter Gerald Scully dito sa mga batang ito na kanyang mga nabiktima. Ito kasing si Peter ay isang Australian, pero yung pagpunta niya dito sa Pilipinas, nakapagtayo siya ng isang international pedophile ring through the use of the dark web.
Binibenta niya itong mga images ng mga bata, even live streaming and pay-per-view of children being victimized sexually. Pero eventually, sa pakikipagtulungan at through the efforts of our National Bureau of Investigation, Anti-Human Trafficking Division, of course with the cooperation even of the Philippine National Police, na-identify itong si Peter as the one who is promoting this crime, who's committing this crime, at na-arrest siya noong 2015. Doon nga nakita kung ano yung mga, at naimbestigahan kung ano yung mga pinagagawa niya doon sa mga bata, hanggang sa minakita nga silang bata na kanyang pinatay at itinago at kanyang ibinaon doon sa kanyang bahay. And of course, Peter was prosecuted and convicted in 2018. Convicted for human trafficking, 5 counts of rape, and he received life imprisonment. I understand meron pa yata mga cases that are still ongoing against him. He's said to be the world's worst pedophile. Kasama sa mga ni-rape niya, isang 18 months old baby lang eh. Doon sa video that was shown earlier, I noticed that there were some foreign operatives involved in the rescue operations. Kat, napakahalaga talaga ng international cooperation para sa mga kasong kagaya nito. Itong case ni Peter Scully is an extreme example of a case of OSEC. Kasi yung foreign pedophile nag-travel dito sa Pilipinas to abuse physically even the child and of course produce those pornographic materials. Pero ang typical OSEC case, actually, ang pangyayari ay yung foreign customer is based in a foreign country, in a Western country, remotely, and who would communicate to a facilitator, a Filipino facilitator, who normally is related to the child, who would abuse the child, and of course, produce those sexually exploitative materials. Pag-usapan naman natin ngayon, ano ba ang nangyayari sa mga bata during the rescue and prosecution of their parents, if the parents are the perpetrators themselves. Kuya Ted, can you please tell us what happens sa mga batang victims or survivors of OSEC kapag na-rescue na sila? Yes, Kat. Ang mga social workers natin, kasama na yung social workers ng DSWD at saka local government units kung saan i-rescue ang mga bata. Kasama sila sa pulis ng mga pulis sa rescue. Kadalasan, lalo na kung ang perpetrator ay magulang nila, kikita mo yung mga bata na parang na-shock sila sa nangyari, umiiyak sila, yung iba ayaw sumama. Ang ginagawa ng social workers natin, pinakakalma nila itong mga batang ito. Habang dinadala sila papunta sa processing center, pinapaliwanag sa kanila na ang mga tao kasama nila ay nandoon para iligtas sila sa abuse. Kasi traumatized pa yung mga Traumatized sila. Na nandoon ang mga social workers para tulungan sila. Ina-assess din ng mga social workers natin ano ang kondisyon. Kasi merong mga pangyayari na may sakit ang bata, no, nilalagnat. So, let me ask Ma'am Marcia naman, ano naman po ang challenges nyo in providing aftercare services after the rescue? Before the turnover of the survivors to the DSWD, ha, Ma'am Marcia? Yung after ng rescue. Sa part po ng law enforcement sa Women and Children Protection Center, na ako kasama mismo pagdating sa rescue operation, ang malaking challenge po sa amin bilang police officer, yung i-separate namin itong mga victim survivors sa kanilang perpetrators. Sa kanila, ang unang impression sa amin ay kasama sila sa inaaresto, which is mali ang kanilang unang impression sa amin sa Women and Children Protection Center. Kayo ang tagapagligtas. Yes po. Ang ano namin, lalo po kapag ang perpetrator ay relative by blood, so mahirap sa amin during the taking of sworn statement kasi paano namin sila mapagkwento sa mga pangyayari na kung saan sila ay magte-testify against sa kanilang magulang, sa relatives. So malaking bagay na katulong po namin ang mga social workers
during the interview na kung saan kasama namin na mag-explain sa kanila na itong ginawa namin ay kabutihan para sa inyo, para sa hindi na kayo mapahamak at wala nang mapapahamak na mga bata na katulad niyo. Just going back to you, Kuya Ted, I'm sure matindi ang epekto ng trauma sa mga bata. Can you please describe the short and long-term emotional and psychological impact of online sexual abuse and exploitation, and what interventions could be done kaya, Kuya Ted, to address this? Tamang sinabi mo, Kat, na itong usae ay hindi ito maganda para sa mga kabataan natin. Yung mga dumadanas ng abuse, naranasan nila ang iba-ibang negative effect sa sarili nila. Meron physical, doon nakita natin yung sa kwento ni Peter Scully, umabot pa sa kamatayan ng iba. Kung ang isang victim medyo naabuso siya ng mahabang panahon, kung ilang paulit-ulit, nababago na ang kanyang sarili in a negative way. May mga negative behavior siya na ang sabi ng mga social workers, nakikita nila yung sexualized behavior na mga behavior na hindi angkop doon sa edad at saka developmental stage ng mga bata. Mga behavior na hindi ikakabuti ng kanilang sarili. Matanong ko lang pala si Attorney Ray. Attorney Ray, can you describe naman the process of running after the perpetrators? Gathering the evidence? How long will it take to convict kaya the criminals? So itong online sexual exploitation of children is really one of the darkest and vicious form of sexual exploitation that we've encountered in the field. So this is really a complex crime, and so it entails nga, kagaya na sinabi natin kanina, international cooperation. So it, aside from being global, this is also hidden. This is a hidden crime because what we encounter in the field is yung mga cases na to normally happens in the confines of the residences of the perpetrators. So it's also hard to detect and investigate this crime, also facilitated by the internet or by technology, by communications technology. And so it entails, aside from cooperation, of course, high capacity and, strategic and sophisticated, even investigative techniques to even find where the children are, find where the perpetrators are, and arrest them. At kapag nangyari yon, at nakikita natin, nangyayari na yun ngayon through the international cooperation with the PICAC Center being created, stronger collaboration among different government agencies. Yun pa lang yung start ng process, pag nakita na sila at na-rescue sila, the victims need to be provided with aftercare services na na-mention ni Kuya Ted. And of course, the perpetrators need to be held to account. At of course, kailangan ma-file yung kaso. Tama. So, dyan naman papasok ng ating mga prosecutors working with law enforcement to file a very airtight case. At napakahirap din i-prosecute ng kasong ito dahil sabi nga natin ay napakabata ng mga biktima at ang perpetrator normally ay their very own parents. So how do you prosecute that type of crime in court? So mahalaga din talaga na kumbaga maging victim-centered yung legal process, and that's what we're doing with the government, na talagang even in the process their best interest is protected, but at the same time you get justice. Kasi yung legal case din is a very long process. During my time, nung mga early years, 10 years to finish a sex trafficking case. Pero ngayon, we saw one case, I think that was a year ago. The perpetrator was convicted in 13 days from the day of arrest because there was plea bargaining. And umamin yung perpetrator, so natapos agad yung kaso. And the perpetrator even received 20 years imprisonment. So mahaba talaga yung process, mahaba yung proseso, pero nakikita natin ngayon yung mga magagandang improvements happening in our public justice system, stronger collaboration among government agencies.
While all of this prosecution is happening while we're pursuing perpetrator accountability, in the meantime, the survivors will be turned over to the DSWD. So when we return, let us find out the primary needs of the survivors and aftercare practices of the DSWD. Years old po ako namatay papa ko, 13 years old po ako namatay mama ko. Naiwan po ako literal na mag-isa sa bahay kasi yung mga kapatid ko nag-asawa na, nagtrabaho sa ibang lugar. Na-curious ako about sa Manila, kung anong meron sa Manila, bakit gustong-gusto ng mga kapatid kong magtrabaho doon. Kaya po nung may nag-recruit sa akin ay magtrabaho ka sa Manila, maganda dito, sa gabi pwede kang magtrabaho, sa umaga pwede kang mag-aral. Tinanggap ko po agad. Pinadalhan nila ako ng pamasahe, which is very enticing po. Tapos nung pagdating ko po dun sa trabaho na pinangako niya sa akin, hindi po yun yung trabaho na dinatnan ko. So, the day na dumating ako doon, hanggang sa na-rescue ako, nakakulong na po ako doon. Hindi lang po ako mag-isa. Marami po kaming babae. Ano po sila? Iba't ibang edad, like 8 years old, 9 years old, 13 years old, and they came from different provinces. Yung show po na magagawa niya sa isang araw is nakadepende kung ilang customers meron kayo. There are some instance na ipo-pull out nila yung isang girl sa loob ng bahay, dadalhin nila somewhere pag gusto ng customer na. So parang binibenta talaga ng literal. Nagtagal po ako sa loob ng CyberSex din ng 2 months, almost 2 months. Dumating po ako sa point na gusto ko na lang magpakamatay. Habang tumatagal po ako dun, parang nalaong nawala ng pag-asa. Parang makakaalis pa ba ako dito? Kaya nung gabi na nakarinig ako ng patrol car sa neighborhood, sisigaw ako sa pintuan. Tayo po ay nagbabalik dito sa CyberChat. Ano-ano po ang DSWD's short and long-term trauma interventions or programs to address this impact to the OSEC or OSAIC survivors? Ang DSWD Attorney Cat is the lead agency sa Interagency Council Against Child Pornography and also the lead agency para sa recovery reintegration ng ating mga victims ng OSAIC. So, ang DSWD, nagka-train kami, yung tinatawag nating multidisciplinary team training composed of social workers, local sa DSWD sa amin sa central office, as well as the police, the law enforcers, the judicial, doctors and nurses. Nagkakaroon kami ng case conference. So, pag napunta sa amin yung bata, meron ka agad yung case conference. So, for the short-term trauma, i-assess namin kung ano yung treatment plan within the next 6 months. And then, kung hindi talaga ubra yung 6 months sa kanya, may long-term pa rin kaming treatment plan. As well as developing other coping mechanism, meron kaming tinatawag na trauma-informed care na ibinibigay sa kanya. Ang ating mga social workers ay trained dito sa trauma-informed care. Meron din tayong mga forensic social workers na nakikita yung iba pang mga trauma na ine-exhibit nila. Sa short-term trauma, nakikita natin yung physical changes sa kanila eh. Katulad ng sinabi ni Kuya Ted kanina, yung hypersexual activity nila or highly sexualized activity, nangyayari yan. Pero paano hindi nakikita? Oo, meron din naman na opposite, na sobra siyang naging timid. At ito, dito dinidevelop ng DSWD yung treatment plan sa kanya. Dito sa loob ng shelter at maging sa paglabas niya sa shelter ng DSWD. As a Kralova, currently, around how many shelters po does DSWD have that can accommodate victims of OSAIC? Ang DSWD totally has 71 centers nationwide. Nevertheless, 28 of those centers are focused in catering victims of OSAIC. So this is spread all over the 16 regions dito sa ating bansa. For this year, we have 64 victims of OSAIC na nakaspread out din dito sa mga centers na ito. But in 2018, we served 320 victims of OSAIC. What is the average length of time for an OSIC victim to stay inside the DSWD shelter or facility kaya? Ang prescribed time namin is usually 6 months. So, depende on dun sa trauma na inabot ng bata na ito.
So, pwede siyang mag-extend. Pero, ang advice namin is not more than 2 years. So, yung 6 months na yon, dinedetermine ng DSWD yung possible na pwede natin siyang ma-reintegrate. So, lalong-lalo na kung yung parents or yung guardian yung perpetrator. So, definitely, hindi na natin siya pwedeng ibalik doon. So, hahanap tayo ng next of kin Or na foster family. ipe-prepare natin yung next of kin kung ano yung pinagdaanan nitong bata so that they can respond emotionally din sa pangangailangan ng batang victim ng OSAEC. Or if hindi possible ang next of kin, the other option is foster or adoption. Thank you, ASEC. Ang IJM ba participates in the aftercare program of DSWD? And if yes, how po, Kuya Ted? Yes, Attorney Kat. Hindi nagtatapos ang partisipasyon ng social workers natin doon sa rescue. Patuloy ang ugnayan nila pagtulungan sa DSWD social workers. Ang DSWD social workers nakatutok sila doon sa pag-alaga, pagtugon sa kailangan ng bata habang nasa shelter. Yung social worker naman natin being members of the MDT or yung multidisciplinary team, hinahawakan naman nila yung pamilya o relative sa community. Ina-assess nila kung may kapasidad yon, kung darating ang panahon na pwede nang ibalik yung bata sa community, handa ba yung babalikan. So, dinadala ng social workers natin, pati na yung mga social workers sa local government, yung mga assessment nila, doon sa quarterly case conference na nangyayari para i-monitor ano na ang sitwasyon, ano na ang mga dapat pang gawin na ikakabubuti itong biktima ito. Sa dinami-dami ng reported online sexual abuse and exploitation of children cases na reported na NICMIC o ang tinaguri ang National Center for Exploited and Missing Children, noong 2018 na report paano makaka-cope ang gobyerno sa problemang ito? Babalikan po natin iyan at sasagutin po yan ni Assistant Secretary Relova. Hanggang sa nung nangyari po yung event na tinutukan ako ng kutsilyo na sinabi nung kanang kamay ng boss namin na papatayin niya ako. I ran to the bathroom. Yung natitira ko pong strength nung time na yun, iniyak ko sa Lord. Actually, hindi ko alam kung totoo o hindi si Lord nung time na yun. Basta sinabi ko lang na, Lord, if you are real, please take me out of here. So, parang si Lord na lang yung only way out ko para makalabas ako sa situation na yun. And miraculously, kinabukasan dumating po yung mga police. And BI together with IJM. So, I believe na nung the night that I cried out to the Lord, narinig ni Lord yung prayer ko. Masasabi ko po para dun sa mga bata na nakakaranas or kung hindi man sila bata, nakakaranas sila ng pinagdaanan ko before. Huwag silang matakot. Just like what I did. Cry out to the Lord. Kasi before, hindi ko din alam kung totoo ba talaga si Lord or sabi-sabi lang siya. Pero that time na nag-surrender ako sa Kanya, na parang wala na akong lakas sa sarili ko lang. So, nag-rely ako sa Kanya. Nangyari yung pinag-pray ko. Na-rescue po ako. So, huwag silang mawawala ng pag-asa. Nagbabalik dito sa CyberChat, tuloy-tuloy lang po tayo dito sa programang ito. Kanina po, bago nag-end, tinatanong ko, paano kaya makaka-cope ang gobyerno sa ganitong kalaking problema na ito? At hihingi po tayo ng kasagutan from Assistant Secretary Relova. Ayan, Attorney Kat, totoo na napakalaki ng problema natin. Pero sabi nga, lahat ng problema may solusyon. And it takes a village to raise a child. So, ang gobyerno natin, through the IACACP or the Interagency Council Against Child Pornography, so meron tayong mga programa at mga training na ibinibigay sa lahat ng miyembrong ahensya ng gobyerno
para makapacitate natin ang ating mga agencies in terms of law prevention, protection, ganun din ang recovery and reintegration, as well as researches and advocacy. So yan yung mga trainings na ibinibigay namin. Nevertheless, hindi lang whole of government of approach ang kailangan natin. Kailangan natin whole of nation approach. So nandyan na yung participation ng mga CSO, NGOs. Churches, yes. Pati yung mga tao. So currently, we just launched the Safer Kids PH. So ito is miyembro ng isang consortium where in 6 years, meron kaming nakaplat na plano on how we strengthen the advocacy, specifically the awareness sa mga tao. Kasi ang nagiging problema natin dito sa USAE, yung culture of no touch, no harm. Hindi naman daw nahawakan, so hindi nasasaktan ng mga bata. So kinakailangan natin magkaroon ng change of perspective na no, may harm kahit hindi nahahawakan ng mga bata, 'di ba? So yun yung mga ano natin, and then also the DSWD leads in enhancing or amending laws na makakasagot sa pangangailangan ng ating mga batang victims of USAE. Maraming salamat po, Asik Relova. Ang bilis ng oras, kailangan na natin hinga ng final message ang ating mga guests. Let's start with Police Chief Master Sergeant Marcia Agustino. Dahil po sa increase ng problema natin about cybersex, ako po ay sinasabi ko na hindi lang ito responsibilidad ng kada organization, lalo po sa aming sahanin ng kapulisan. Ito po ay responsibilidad ng bawat isa, na kung saan tayo ay dapat mapagmatsyag, bigyan natin ng focus itong problema na ito para masolusyonan, at ang hanay ng kapulisan ay 24/7 na nagbabantay in coordination, partnership ng komunidad para mabantayan ang bawat isa ng buong bansa. So malaking bagay po na tayo ay maging vigilant, at kung meron po kayong nalalaman at nakikita o anuman na makita nyong pangyayari, ay pwede po kayong mag-report sa Women and Children Protection Desk na iyong nasasakupan, na kung saan itong mga police officers ay ready na tumugon kung anuman ang reklamo o report na nakikita nyo. Attorney Ray, we'd like to hear from you next. Sa ating po mga kababayan, alam nyo po ang ating bansa ay tinaguriang global epicenter ng online sexual exploitation of children, at nakalulungkot po dahil sa bawat buwan, libo-libong referrals coming from foreign law enforcement ang ating natatanggap about dito sa krimen na ito. Kaya po kailangan nating magmatsyag, kailangan nating makialam. Hindi natin papayagan na tayo ay manatiling number 1 sa krimen na ito. Dapat nating supuin ang krimen na ito, at ang kailangan nating gawin ay patuloy tayong magtulungan. At naipakita na po natin what is possible in our country to defeat this crime. With the support of my organization, sa ating pong mga different government agencies and foreign law enforcement agencies, we were able to already rescue about 500 children or victims of OSEC. Praise God. And arrest about 200, more than 200 perpetrators, and convict about 74 perpetrators of this crime. Pero we're just scratching the surface. Alam po natin, libo-libo pang mga bata ang patuloy na naaabuso araw-araw. Kaya po, iniimbitahan po namin kayo. We're calling on the church. We're calling on the community. We're calling on the local government, even the corporate sector. Take part and join in this fight. Be a cyber guardian. Thank you, Attorney Ray. Be a cyber guardian. Kuya Ted, any final message po? Yes, Attorney Kat. Mga kababayan, alamin, makialam sa isyong ito, at gampanan ang ating tungkulin na tumulong para ito ay masugpo natin. Sa organisasyon, gobyerno, NGOs, church, corporations, given the nature and magnitude of the problem, kailangan nating magkaisa, magkapit-bisig para tayo ay magtagumpay na ito ay masugpo. Ending OSAEC o OSEC
ay hindi lang ito trabaho. Kailangang personalan na ito. Na ang ginagawa natin ay manggagaling sa ating puso, comes from our conviction, from our values and principles that OSAIC is completely wrong and ending it is the right thing to do. Thank you, Kuya Ted. Sa amin po sa DSWD, una nais kong magpasalamat sa lahat ng mga ahensya at sa ating mga publiko na tumutulong po sa amin sa DSWD sa paglaban po dito sa online sexual abuse and exploitation. Ngunit hinihiling ko pa rin po sa ating mga local government unit na i-intensify po natin ang ating BCPC or yung Barangay for the Protection of Children. Ang mga bawat miyembro ng ating komunidad ay makialam. So, ibalik po natin ang ating culture of caring na may pakialam tayo sa bawat isa't isa. Tingnan po natin ang mga sintomas na maaaring ang ating kapitbahay ay pinaperpetrate na yung kanyang anak. Like, halimbawa, ganito lang yung kanilang tinitirhan pero meron silang satellite dish. Ang bata ay patuloy na naglalabas-masok sa loob ng kanilang bahay. Ito po yung mga telltale sign na maaaring merong ginagawang kakaibang aktibidad dito sa bahay na ito. Ganun din naman po sa ating mga internet services provider na sana po mag-mandatory reporting po tayo kung meron tayong nakikita mga contents. Please. So, yun po yung hinahanap talaga namin ngayon sa IACACP, yung involvement ng mga ISPs po. As well as yun nga po yung ating mga malalaking telecommunications company dahil ang nagiging platform po ngayon ay yung Facebook, YouTube na very accessible lang sa telepono. So, yun po yung ang isang strengthened partnership with them in order to prevent online sexual abuse and exploitation po. Maraming salamat po mula po sa DSWD. Thank you very much po. Kipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, ng NGOs, private entities, individuals, civil society, kasama na ang pamilya, eskwelahan, at mga simbahan ay isang mahalagang bahagi ng pagsugpo ng problemang ito. We cannot rest. We simply cannot rest. We have to make a stand and fight for Ruby and many others like Ruby. Ruby and many others like her are survivors. The United Nations sets out the rights of children and the responsibilities of government and parents to ensure those rights are protected. Unfortunately for Ruby and many others, those rights were violated and trampled upon, or continuously being violated to this very moment. Si Ruby ay nangangarap na wala ng iba pang bata sana na maranasan ang kanyang dinanas. Let us help them continue their recovery and eventual healing from the trauma they experienced. Together with the Cyber Guardians PH, we at CyberChat believe we can make a difference by working together as one to fight online sexual abuse and exploitation of children. Let's continue protecting the children in the cyberspace. Be a Cyber Guardian.